Hello, what's up mga kabuklogs? And today's dito ngayon sa bahay namin. As you can see yan mga kabuklogs, meron na akong food stand, no? Food kiosk lang naman to, pero this is not my vlog for today, but for those na malapit dito sa amin, no? Dito sa my BF Homes, ito, ayan. Visit my small food kiosk, ayan. But today's video mga kabuklogs, ayan. As you can see, ito ang bahay namin. Yan, dito. Welcome to our small humble house. Yan mo. So today's video mga kabuklogs, as you can see, si Clyde Gaming is cleaning yan. Nilinis siya ng mugs. Ayan ang ating iba-vlog. So, tanong natin kung anong kulay yung nababagay dyan sa mugs na na nililinisan ni Clyde. And we're going to reveal in a short while kung anong kulay nito. So stay tuned mga kabuklogs, and please don't skip ads. Going to watch this video mga kabuklogs, and subscribe, like, and comment na rin mga kabuklogs. So stay tuned mga kabuklogs. So ayan mga kabuo, tapos nang linisan ni Clyde yung mugs. Then next step is ayan, tatanggalin natin yung yung paint para at least mapalitan siya ng ibang kulay. Matanggal yung old paint mo. So we're going to start. Ayan, then yung mga gagamitin dito sa strip saw, then ito. Ito yung mga tools na gagamitin natin mga kabuklogs. Ito yung spatula. What? Yan. Ano ito? Tawag dito. Ito yung tawag dito, sir? Masilya. Yan, para at least patungan yung may mga marami na kasing gasgas yung mga ibang sa Then ito yung pantanggal ng paint. Yan. Mga kabuklogs. Strip saw. Alright. So, let's do this. Let's go. Next step is yung mabanglawan na. Pwede na yan. Para matanggal yung pintura, malinis. Another one. And yung next step na gagawin after sa strip saw. Ang galing mo talaga, bright ka. So medyo asado siya strip saw mo.
tapos na yung pag ng strip. So yan, tingnan mo. Yan, meron pa mga tira-tirang dilaw. So hindi pa masyadong natanggal yung pintura. Kasi mahirap magtanggal dahil makapal yung pintura nito dati. Sabi mo, Lucas? Ano ba ito, Ching? Sa'yo ba ito? So ganyan. Uy, hindi, siyado ka sa tubig. Oh, dapat. Hindi, inaan mo lang, nakatote, oh. Medyo matagal-tagal pa ito mga katoto. Dali lang yung lugasan mo ganyan kalakas. Hindi matatanggol. Medyo ginabi na sa pagtatanggal. Ang pintura pa lang kasi may kahalong ML eh. Nag-ML ka ba, Charles? Bilyar? Ayan, hindi pa siya tapos. Matagal talaga magtanggal ng pintura sa likod na nung mugs. Yan, strip seal yan yung kanyang nilalagay. Yan, pantanggal yan ng galing ulo. So sa the next day. So ayan na mga kaboklos, yung kanilang ginagawa is second day na namin to ngayon, no. So kahapon is di pa natapos kasi mahirap nga magtanggal ng pintura. And yan, kanilang ginagawa is yung mga uka-uka, nililiyan muna nila para kumapit na maganda yung pintura, saka nilagyan ng masilya. Nilagyan nila ng masilya para yung mga ibang parts na yan nga, may mga gas-gas is ma-cover nya para pantay yung pintura nya. So yan ang next step para kumintab yung mag at kumapit. Yan, nililiyan na nila mga kaboklogs. Alright? Okay. Alright or left? Sitting throwing rocks across the pavement, hoping it'll cave in and swallow me whole. Wondering why my mind keeps on spinning. This isn't how living to me what you told. Why am I like this? Something's always amiss. Can't put my finger on it, but it's there. Wait for it to subside, but my mind won't apply. Waiting for the clear. Is it bad sometimes? I like it when I lose control. There's something in it that's so beautiful. Listen, I can see the light of day, but I can also see the bones decay. I don't know what else there is to say. I'm doing my best not to run away. Sitting throwing rocks across the pavement, hoping it'll cave in and swallow me whole.
can also see the bones decay. I don't know what else there is to say. I'm doing my best not to run away. Ayan, finally, natapos na yung pag-i-SS nila. Ayun. So, pipinturahan na natin no, ng primer muna. Ayan. Kita nyo ba? Yan yung mugs. Yung pala, sorry. Ayan. So, pipinturahan na natin siya ng primer. Yung first coating muna, no? Kasi, para kumapit yung pintura. So, tara mga kaboklogs. Let's paint. Di ba? Lucas World? Alright. Look at painting. I-unbox niya kung yung pintura. Para makita ko anong klaseng gagamitin. Yeah. Alright. Sorry. Yan. Unang kulay, yan po. Ilan yan? 1, 2, What? 2, 4, 6, 8. Yes. Kasi sinabi dito, 12 cans eh. So, labas mo isa-isa na. Tingnan natin kung ano. So, Isa-isa flat lang. clear down. What's that? Flat clear. Sinabi. Flat clear. Ang gagamitin po nating pampintura is samurai. Yan. Black. Black? Samurai? Basahin mo. Basahin mo. Yan. Magnesium. Magnesium? Magnesium. So the first thing we have to do is put the primer color.